Darat pa rin pa. Kay 4 o'clock mo ko kalawon mo larga. Ugma. 4 o'clock. Kalawon mo. Kay iiman. O tiniiman ang barko. Daal ko to kang gikan. Anong hakla ang ganang imo way tagbilaran? Cagayan. Nya Cagayan alayo. Kadto ang Cagayan. Cagayan na sila. Cagayan. Ay, misamis mo si Jamil. Kautuan ka? Misamis sila. Buto ito. Sabon pa po yun. Kaan ko, janiti. Asa ba ninyo? Ay ninyo nabili. O nagkaroon, daghan nang ipakuto kami kada bang may ID. Very good kami. Naagi ID na. Ano niya? Nanang ko ni Kuyo. Ganabi siya, magkaroon ma-discount 2,000. Sa palibot sa buko mo ni mga batch sa wala diri no. May pakita nga mong binyo sa mga banding. Dili na mo ipaibog sa inyo kay maikog mi nga wala mo diri. Joke lang. Ako lang ning pakita ninyo para may bawo mo nga nagbanding ang tawon mi diri. Para na mo uli sa Bohol o gusto makikita na mo among kikitaan mao na mo ang pandiri papel na kaigsunan. Kaigsunan mga kabats sa 82 Loan Institute UB branch Loan Bohol. Kita na natagaan to kay gayunan pagkikita kalinggay dili maatol na to suro no kon binalian sa manini dinalian si Mili nga ipatapok na to ang makita ra nato dool mo ra itong adto hindi na ito makuhit ang kanan kaya layo ang uban sorry na lang sabot sa reunion lang tayo magkita puhon kayo ato nang di pangandaman o dugay-dugay yung panahon nga kapanukad ta lipihan kahit kalit man ato kung minili sorry na lang ninyo sunod na lang ha ng natay lugar team na kaigsunan mo nilang palibot sa buko nindot kayo no sila ka ulay first contestant na yan Katong mga kauban pala to ba mo kalakong tapod. alagi first contestant Atila Mascareñas, ladies and gentlemen. Kuyo na oy, ikaw diha kauban mo nang sa may na. Atur bung magiging Na kayo manigod. Kuyo na. Nang pilang, makaila to na perme. Toro mirada. Dito, sa tiguang na to, makaila, gyapon lambay ko. Recessional March. Recessional. Bye-bye. Tawag ko sila. Ay, ito sulit marilin kay. Thank you. Recessional. Thank you, ma'am. Thank you. Bye-bye. Sa sekreto, pumunta na sa inyo. Ha? Kuan, wala na ala. Ikaw rin siya man. Wala mo may laing maestra. Special ka. Wala na ala. sige. Isa may una dai. Di pada plan si Yudi. Sila lay kay una may kuan. Naog mo na merkado. Sige man. Parehan na sila mo naog sa merkado. Di,